Hi, Mom and Sir. I am Axel Salvador, and I am chef in Madrid, Spain. Welcome to my life and kitchen. On this channel, we aren't just cooking up delicious meals for the family. I'm also sharing the real moments, joy, and daily challenges of my everyday life. Join us for our family bonding, heartfelt chats, and simple life hacks. Whether in the kitchen or in real life, we always have a story to share. Hit that subscribe button and turn on the notification bell so you never miss my video. Drop a comment on any video to tell me what I should upload next. Mula sa Isabela lumipad ng malayo, bitbit ang pangarap at sandok sa seryoso. Sa lupain ng Espanya doon siya sumubok. Ang batang kusinero ay hindi takot mapagod. Paella at tapang kanya natutunan. Ngunit adobo Strada, alias Clear. Good boy. It's smoother. Bro, ¿hace cuánto cambiaste la moto? Esta yo no la había visto. Sino ko naman? Kuya? Ito kuya. Digan unos libros que ayudarán a los reglas de tráfico para que vean. Y ahí haces un pequeño examen y luego se queda el carnet. Ya han cambiado ya como pero ahí yo
Aking mister mo na sa mga ito. Asin mo na lang yung tawag ko. Mas. Mawila rin ko ya. Ito. Ito. Ano ba yan? Ha? Presa na sa mga kuya. Lagi yung presa lang? All. Hindi ko rin gagawa natin, no? Ano na po, may isa pa dun eh. Alam yung members, nakakasama sa tao. Tapos naroon na kuya, naroon na. Yung ano, yung mga nare-request mo. Maluto. Okay, 6 minutes ha, baka mamaya may ilaw yan. Iwan mo nyo ha. Hindi na kami yung labas. Iwan mo yung ordo ha. Hindi kaya iwan ako yan. Ano siya na? Wala, mag-iwan siya. Ha? Okay, iwan mo ha. Ordo lang po yan. Nabulbuhan natin ng ano kaya no? Harina. Crab stick. Bukas, pamilyan mo yung meroden. Ha? Pamilyan mo yung meroden. Tapos kuya, gawa kayo ng mga libo na ano ko yan, nalubyas ha? Yung ano yung... Okay, tayo production kuya. Okay tayo ng production. Gusto ko lahat bago. Wala luma ha? Walang tapon. Alam ka kuya, kasi lahat tayo yung mga bibigyan na ano ha. Hindi na makita ng mga ano ha. Kaya naman talaga ha. Gawin na? Kaya naman talaga ng mga ano. Yung mga patuwa. Ano din ko lang pagkapit ka? Sabi mo yung siguro. Down. Magpasok ko ano, hindi tayo na konti. Mula sa Isabela lumipad ng malayo. Bibigyan mo lang sa tok sa seryoso. Sa lupa ilang Espanya doon siya sumubok. Ang batang kusinero ay hindi takot mapagod. Inahalo ang saya sa bawat putahe. Sipag at tiyaga ang kanyang diskarte. Axel ang batang kusinero. Nasa Pinoy hatid sa buong mundo. Ano sabi ko na kuya?
Axel ang batang kusinero. Lasang Pinoy hati